Hi, kami ang pangkat-apat ng Nine Dreams. Pinapakita ng larawan ang kahirapan dahil sa kakapusan. Makikipagpanayam tayo sa mamamayan ng CEA Las Piñas tungkol sa kakapusan na ang solusyon ay alokasyon lamang. Tara, magsimula na. Ang una naming nakapanayam ay si Aling Nene na taga Receiver Street na nagtitinda ng almusal. Nakaranas ka na po ba ng kakapusan? Ano ang pakiramdam nito? Opo, nakaranas na at nakakalungkot. Bilang mamamayan ng CAA, ano ang mga naobserbahan mo na kakapusan ng likas na yaman sa ating lugar? Nung mga nakaraan, yung tubig. Paano mo ito masusolusyonan? Para masolusyonan ko, gumagamit ako ng tamang yung pagtitipid sa tubig. Ate, magbibigay ako ng sitwasyon. Merong 15 tao ang nagugutom. Magbibigay ka ba ng libreng pagkain o hindi? Pagbibigay. Kung mauulit ito, kung sakaling kakunti o kakapos ang likas na yan, paano mo ito masusulusyonan? Para matulungan ko sila sa kanilang kahirapan o ano, dahil meron nga akong kaunting negosyo, para makapamahagi naman sa kanila at makatulong sa kanila, magbibigay ako ng pagkain. Libre po ba? Libre po. Magbibigay nga eh. Napakabait naman ni Ate. Sige, sige. Bago kami umalis, nagpasalamat muna kami sa isang ali at naganap pa kami ng isang ali na kakapanayamin. At dahil hindi kami pinapasok, sa labas na lang namin siya kinukuhanan ng kamera. Ate, nakaranas ka na po ba ng kakapusan? Ano ang pakiramdam ng pagiging kapos? Mahirap. Hindi ka makatulong. Kasi kapos ka sa buhay, kapos ka sa pera. Di ba? Ngayon ang buhay, maraming kapos. Kakapusan. Di ba? Lahat nagsimula sa ganyan. Bilang mamamayan ng CAA, ano ang naobserbahan nyo na may kapos? Buhay, pera, tubig. Bibigyan kita ng sitwasyon na ikaw lang ang meron. Halimbawa, ikaw lang ang meron sa buong barangay nyo na tubig. Ipapamahagi mo ba ito ng libre o hindi? Siyempre, pamahagi mo ng libre. Kung sobra-sobra lang naman yung tubig sa ano mo, bakit mo pa ipagdabot sa mga kapitbahay mo? Dahil sa alokasyon, nakagawa ka ng magandang desisyon. Gagamitin nyo ba ulit ito kung sakaling mangyari po ulit ito? Siyempre, nagawa mo na minsan, gawin mo pa rin kahit ano man kadami. Paulit-ulit. May isa po pa tayong sitwasyon. Kung kunwari na lang po, may anak ka po. May pera ka pa pang almusal nyo pong mga mag-aanak. Tapos may libre pong lugaw sa court o kaya sa barangay. Kung ano pong pipiliin nyo, yung malasang lugaw o yung libreng lugaw sa barangay? Depende siguro kung gusto ng anak ko nga magpunta sa court eh. Diba? Kasi libre yun eh, pero wala naman lasa. Depende sa kanila kung anong gusto nila eh. Salamat po. Okay, salamat. At kung mapapansin nyo, bibigyan namin ng pera ang bawat sitwasyon na binibigay namin sa mga kinakapanayam at kakapanayamin na lang namin dahil dun sila gagawa ng matalinong desisyon sa pagtitipid para sa iwas kakapusan. At nakahanap ulit kami ng pangatlong ali na nakapanayam namin na ang pangalan ay Ninita Balane. Ang asawa niya ay kilala bilang kagawad ay si Ed Balane. Nakaranas ka na po ba ng kakapusan? Opo. Bilang mamamayan ng CAA, anong naobserbahan niyo po na laging kapos dito sa mamamayan ng CAA? Itong recently, tubig. Tubig. So tubig po. Kung sa tingin niyo po, kung kayo lang po ang residenteng mayroong gantong likas na yaman, paano mo po ipamamahagi ito sa lahat ng residente ng CAA? Siyempre, pagka halimbawa may gustong mag-igib, igibin ko. Kasi kung sapat at sobra naman yung aming tubig, kailangan meron naman talaga ipamahagi. Kawawa naman yung iba kung wala sa tubig, ako meron. Sige po, maganda pong decision. So, paano mo po ito masusolusyonan
kung maapos ka rin po sa tubig? Gagawa ako ng paraan sa iba, di maghanap ako sa, ng mayroong tubig. Para na hindi man pwede talaga na walang tubig. Importante yun sa buhay natin. Maganda po yung inyong desisyon. Dahil sa allocation, nakagawa ka po ng magandang desisyon. Gagamitin mo pa po, magagamitin mo, mo po ba ulit itong kung sakaling kakapusin o tapos na ang likas ni Aman sa mamamaya ng CAA? Opo. Gagawin ko ulit ito basta meron lang kami tubig. Salamat po. Bakit nga ba sa mamamaya ng CAA karamihan ang sagot ay kakapusan o kakulangan sa supply ng tubig? Dahil to sa mga naantalang proyekto na dapat sana ay nakakatutulong sa pagdami ng supply ayon sa water concessionaire. Ayon sa Manila Water, wala sanang problema sa supply ng tubig kung nagawa na ang Kaliwa Dam at napatakbo ang Cardona Treatment Plant. Napilitan umano ang Manila Water na gamitin ang emergency supply mula sa Lamesa Dam na ngayon ay umabot na sa critical level. Nagpalala rin umano sa sitwasyon ang nararanasang El Nino phenomenon o matumal na pag-ulan. Kaya kailangan po nating maging matipid upang hindi tayo makaranas ng kakapusan o kakulangan sa tubig. At sakto naming naabutan ang truck ng tubig dito sa Manila sa CAA Las Piñas City dahil nga sa kakulangan sa supply ng tubig. Kinapanayam na rin namin si Aling Belen na taga CAA. O ba kayo na yung sa mga itatanong namin sa inyo? Oh, ano bang itatanong nyo? No, may tatapos kaming katanungan sa inyo. Una po, sapat po ba itong kinikita ng tinda, malit yung tindahan para sa pang-araw-araw niyong paumuhay? Oo, sapat naman. Tsaka may trabaho naman yung mister. Yun ang ano nila eh. Iama ko ngayon. Kung halimbawa po ni na, namunan po dito ng tubig sa Lasaka, tsaka kayo po yung kaisa-isang presidente dito na may tubig, paano nyo po ba ibabamahagi yung tubig nyo na yun? Ay, siyempre, magbibigay din ako ng tubig kasi kawawa naman sila. Pag mahirap kasi, kailangan magbigayan. Kung babayaran nila ako, okay. Pag hindi, okay lang din. Basta namimigay din ako ng tubig. Salamat. Kasi kawawa sila eh. Salamat po, Nay. Sunod naman ay si Aling Glenda na taga CAA rin. Nakaranas ka na po ba nakakapusan? Oo naman. Sino ba nakaranas niyo? Ano po ba ang pakiramdam ng pagiging kapos? Masakit sa damdamin. Masakit sa kalooban ng isang magulang na ang pangangailangan sa bahay, pangangailangan ng mga anak ay hindi masuporta. Bilang mamaya ng CAA, anong kakapusan ang kalimitan nangyayari? Kwarta. Paano mo ito nasusolusyonan? Siyempre, alam natin kapos ang kita ni Mister, kaya ang mga misis dapat tumulong din sa papaanong paraan. Kung ikaw ay isang residenteng mayroong ganitong likas na yaman, paano mo ito gagamitin sa alokasyon? Anong likas na yaman? Likas na yaman, kagaya ng bigas, ganun-ganun po. Siyempre, ipapamahagi ko, ibibenta ko sa mga kapitbahay sa maliit na. Magkano po ba ang kinikita nyo sa loob ng isang araw? Sapat po ba ito para matugunan ng pangangailangan ng inyong pamilya? Yung kita sa araw-araw, hindi mo masasabi yan. Depende sa panahon, puta ko na, bitang inip. Siyempre, may time na malakas, may time na mahina din. Kaya naman kung tawag dito iba-budget yung kita sa pang-araw-araw. Para yung kita ni Mister, hindi na masyadong nagagalaw. Bibigyan po kita ng sitwasyon. Nakaraang buwan po, nagkaroon po tayo ng kakulangan sa tubig. Kung mangyayari po ito, paano nyo po ito masusolusyonan? Ay, siyempre, kailangan updated na sa lahat ng news. Ngayon, kung mababalikan natin na mawawalan tayo ng tubig, mag-ipon na para hindi tayo kulangan. Kulangan ng pangangailangan natin ng tubig. Bibigyan po kita ng sitwasyon. Kung sakaling ikaw lang po ang may tubig dito sa Las Piñas, paano mo ito ipamamahagi sa mga nasasakupan sa pamamagitan ng pagpapaigib. Siyempre, magpapaigib ako, magbabayad sila para yung nagamit na tubig, may pambayad din ako. Nakapanayam rin namin ang kanyang kapatid. Nakaranas na po ba kayo ng kakapusan? Ano sa pakiramdam ang pagiging kapos? Nakaka-stress. Bilang mamamayan, anong kang naobserbahan nyo na may laging kapos?
pera at tubig. Hello, fans. Hello, interview. Paano mo ito masisolusyonan? Bukas, sa TV na ako nito. Kakapusing ka. Pagtitipid, o yan. Kung ikaw lang ang residenteng mayroong tubig sa inyong barangay, paano mo ito ipapamahagi? I-share ko sa may nangangailangan. Magkano po ba ang kinikita niya sa isang araw? Tanzit? Kung may libreng lugaw po sa inyong barangay, as may pera po kayo, ano po ang pipiliin niya yun? Libre o bibili na lang po ba kayo? Bibili na lang ako. So maganda po yung inyong desisyon. Salamat po sa pakakapanayam. At dahil anim lang kami, anim lang rin ang aming kinapanayam. Ano nga ba ang alokasyon? Simple lang, ang alokasyon ay ang paraan ng pamamahagi ng produkto o serbisyo. Mayroon itong apat na sistemang pang-ekonomiya. Ang una ay tradisyonal na ekonomiya kung saan ang pagbabarter ng mga produkto at serbisyo, maaari nating i-barter ang produkto o serbisyo sa ibang bansa kapalit nating pangunahing pangailangan natin tulad ng bahay at pagkain. Pangalawa ay market economy kung saan malayo tayong ibenta ang produkto at serbisyo, import o export, at maaari din natin itong ibenta sa lokal na mga lugar na bansa natin. Sunod ay command economy. Ano ang command economy? Ito ay ang pamahalan ang mahawak ng produkto upang maiwasan ang kalakalin at ito ng ibang bansa. Limitado at makapangyarihan ang paggamit nito upang umunlad ang bansa. Sunod naman po ay mixed economy. Maaari tayong magbenta, ngunit limitado lalo na ang pag-export ng produkto at serbisyo. Pinagsalo kasing market at command economy ang sitwasyon na ito. Yun lang at salamat. Bakit nga ba umiiral ang alokasyon? Umiiral rin ito kung may kakapusan. Bakit nga ba may kakapusan? Dahil limitado lamang ang pinagkukunang likas na yaman. Dahil dito, dumadami ang pangailangan ng tao na unti-unti nang naubos ang likas na yaman at nagkakaroon na tayo ng alokasyon. Yun lang at salamat.